Mi, kumusta ka to siyang kuni? Dini! Tara, Mi! Giunsa ninyong motor! Nyagaw! Ikaw na bahala sa kong mga anak, ha? Ako'y bahala ning duhagaw. Og magpabadlong. Bunalan. Dini, mi. Ayaw mo pabadlong siyang tito, ha? Mamunal ba yan, eh? Hoy, kamong duha ha. Magpabadlong mo sa kuha. Bunalan ta maghangir. Gaw. Ay, nagpasakit ako mga anak, ha? Langgam na kinakuna. Tanawon lang. Di ba ko ganag mga sipat. Isuga, ana niya, ay! Ayaw kahadlok, ana, Mi! Nyagaw, motor ako. Sigaw, amping gaw. Hoy, Dini! Mimi! Di mo manguli! Patay na, suko! Dagan! Ano bang gahal kayo magulo? Nagdula-dula naman, Mikon! Isang man kayo bakal! Ay, nagtubag-tubag. Pipilo ko ng baba ni mo ron. Puta kang papa kumuli to! Palayasan na lang na diri-diri. Mauga ni Mi mo, tumikit palayason. Di ko mapalaya sa inyong papa. Kaya agaw me. Ikakaw na sa iyong papa din eh. Murag dili, uy! Ako kanino, pangit kayo. Hoy! Bastos ka mga tao! Bastos mo ha? Bastos mo mga bataan mo ha? Saan na nani mo ka? Kini yung dulaan, di na mo makagamit ane. Kasabot! Ayaw mag-arakal! Dong! Alay na god! Pila edad di mo dong? 32, boss. Ay, guwang naman rin ka. Masiganahan ka ane. Service ni mo sa bungan. Pwede kayo, boss. Oh, mo na ni! Salamat kayo, boss, ha? Wa na mo'y dulaan. Ikaw naman, Bebe! Alawin na lagi ko ni mo din eh! Tatapos ka lang dahil doon din eh! Hoy, me! Dini! Ay, muglaag ha! Tumulaag ko. Mi, kumusta